Ipinagpasalamat ng residenteng si Tatay Expedito ng Barangay Homapon, Legazpi City na bukas na ang Super Health Center sa kanilang lugar. Malaking tulong daw ito lalo na't malayo sila sa mga hospital sa lungsod. Bukod sa mas nailapit sa kanila ang mga serbisyong medikal, mas makakatipid na rin daw sila sa gastos. Magayon ta, kung may mga emergency na alanganin sa oras, saka kung ang service, iguana digdi na yan, madalagan. Kaninang umaga ng pasinayaan ng nasabing pasilidad. Nanguna sa aktibidad si Mayor Alfredo Garbin Jr. at incoming Mayor Hisham Ismail. Ayon sa dalawang opisyal, ang inisyatibang ito ay naglalayong mailapit ang healthcare services lalo na sa mga residente mula sa malalayong lugar sa lungsod. Bukod sa medical consultations, maaari na rin dito magpa-laboratory tests, ECG, ultrasound, X-ray, may mga available na ring gamot at may lying-in na rin. Ang gabos pong mga barangay na i-cater kang suraparte ka sa Legazpi, punta sa Talisan, Paslog, Pariwa, sa part of it, Stanza, Homapon, Bagakay, Belista, San Francisco, Bariis, and Bangkirohan Tabi. Siyempre, ngayon po na yaw ng facility na ini, aram din po sa itong lugar, aram dito, a healthy city is a wealthy city. Kaya, direct ito po na dapat, sabi ko nga di kanina, prevention is always better than cure. Preventive measures lang kita, dapat na mga kahilangan, tiga-agapan po, di po tiga-ataman as ipapacheck-up kita. Bukas din ito kahit sa mga kalapit na barangay. Sana po sa kabus na kabarangay ko, mga kabarangay, kataning na barangay, digdi na lang po kamo sa muya. Nga di ka mag-arayo. Aram naman sa super health, open naman po sa barangay. Maski sa na barangay po, pwede akomodar po sinadig sa muya. Siniguro naman ni outgoing Mayor Alfredo Garbin Jr. na may isakatuparan ng kanilang administrasyon ang kanilang mga ipinangakong magagandang pagbabago sa mga Legazpenyo. Well, nagpapasalamat ako sa mga kababayan ng Legazpi. As you know, next week or by noon of June 30, my term will end as Mayor of Legazpi. And I ask your full cooperation to the administration of your next mayor, Mayor Hisham Ismail. I can assure you that ang masunod ng alkalde sarong mabuot, as in may dakulang plano sa progreso kan sa tuyang syudad. So kami magtatarabangan, pagbalik ko sa Kongreso, bitbit ko manggiraray ang pangaturugan kang lambang Legazpenyo, asin ang pagsulong kang progreso kan sa tuyang syudad. Ang Bicol party list, yaon perme para magtabang sa satuyang syudad, sa satuyang probinsya, asin sa Rion, Bicol. Bukas ang health center tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.